business business finance quarter 4. This will be the last quarter. May po sa atin po. So for this week, we are to talk about loan. May po. So loan ang pag-uusapan natin ngayon. So I think hindi naman bago sa inyo ang idea ng word na loan. Okay, ginawa ko makulay kasi maraming uri ng loan. Okay po. So basta mangutang ka, it's what we call loan. Diba? Pag meron ka ng pera, loan po ang tawag doon. Kahit po magkano pa yon. Okay? So loan is the money lent from a certain period of time with specific interest. Okay po? So kapag loan, kaya minsan pinauutang na there's an interest na kapalit sa pagpapahiram ng pera, normally availed from different financial institutions such as banks that contains at ang loan agreement ay ito ang laman. Definitely the amount of principal, ibig sabihin yung pinakaperang hihiramin mo, then the maturity date and profession of repayment, kung kailan mo ibabalik ang pera, term of loan, paano mo siya babayaran, interest rate, magkano interest na idadagdag sa iyong inutang, then the loan of bond covenant, kung ito ay isang uri ng bond, saka yung magkano yung halaga ng bond na yon. Okay? So at yung kasulatan na yon dapat nandun din, and the penalties na babayaran natin in terms of may pagkukulang tayo sa pagbabayad. Okay? So yan ang mga dapat kasama sa listahan ng pangangailangan o listahan ng kailangan natin requirement in terms of mangungutang tayo. Okay, so there are different ways to compute for the loan. Let's start first with example ng utang ka with specific rate. Paano mo siya babayaran? Sabi natin, alam mo yung principal, alam mo kung kailan ang maturity date, then paano ba magkaiba ang maturity date at paano babayaran ha? Pwedeng ang maturity date natin ay 5 years from now, pero ang terms of payment mo pwede siyang semi-annual, quarterly, annually, or after 5 years babayaran talaga. Okay? The interest rate ay in percentage form ng kung gaano kadaki ang idadagdag natin. Okay. Let's have an example. A 50,000 5-year loan at 9% interest will be amortized in a manner below. The loan below agreement requires the debtor to pay interest on a reduced balance by 10,000 each year and fully paid in 5 years. So in this case, ang inutang mo ay 50,000 and you have to pay it in around 5 year. Pero yung interest niya ay nakabase sa natitirang principal, kasi every babayaran mo yung part ng principal mo. Habang nagbabayad ka, bumababa yung principal, at habang bumababa ang principal, bumababa rin ang interest mo. Yun po yung idea talaga ngayon ng loan. Katulad na kunyari nag-loan ka ng bahay, sa paglaki ng binabayad mo sa principal, sa pagbaba rin ng iyo pong interest. Pero hindi nababago ang interest rate. Okay po. Yung amount ng interest lang yung nababago. Okay, example, natin dito ay yung 50,000 with 5-year loan, 5 with 9% interest. Kung mapapansin nyo, so the beginning cash is 50,000. So technically, kung 5 years at hati-hatiin natin siya ni equal by 10,000 a year, wala pa yung interest. Kung hahatiin natin yung 50,000 in 5 years, that will be 10,000 a year. So, ibig sabihin, 10,000 a year, that's sure shot na babayaran mo yung parte ng principal na inutang mo. Ayun. Ang tanong dyan, magkano yung interest na ibabayad mo? Technically, the interest will be based kung magkano pa yung balance na natitira mo. Okay? So technically sa first year, siyempre buo pa yung ating pong para lang po makita natin. So sa first year, buo pa yung 50,000 natin. So magbabayad ka ng 10,000. So magkano yung ibabayad mo ngayon
magkano yung ibabayad mo na interest. So, ang ating interest ay magbabase sa 50,000 kasi at the start, 50,000 pa ang ating utang. Wala pa tayo nababayaran. So, yung 50,000 ang itatimes natin sa sa 9%. So, that's 50 times 50,000 times 9% or 0.09, you will have 4,500. So for that month, for that year, for the first year, ang babayaran mo ay 14,500. Ito yung ibibigay mo doon sa inutangan mo. So magkano yung utang mo na lang? Magkano na lang utang? No, though 14,500 ang binayad mo, it doesn't mean na it's 50,000 minus 14,000. Hindi. Kasi ang binayaran mo technically lang ay ang mababawas lang ay yung sa principal, which is 10,000. So that's 50 times minus 10,000. Ang utang mo na lang ay 40,000. Yung 45, saan ba pupunta to? Doon sa inutangan mo. Okay? As bayad o tubo doon sa pagkakautang natin. Okay? For the second year, ang beginning mo na ngayon na balance ay 40,000 kasi nabayaran mo na yung first 10,000 sa usapan nyo. So yung 40,000, magbabayad ka na naman ng 10,000 kasi usapan natin 10,000. Ang ating pong interest ay itatimes na lang natin hindi sa 50,000 kundi dun sa remaining balance natin which is 40,000. So that's 40,000 times 9, that's 3,600. So ibabayad mo for the second year is 13,600 and the remaining balance will be 30,000 and so on. So yung last ending balance mo will be the beginning balance mo for the third year and 10,000 ulit. Yung 30,000 itatimes natin sa 0.9 which is 2,700. So ibabayad mo ay 12,700. So ang matitira mo na lang ay 20,000. Then 20,000, magbabayad ka ulit ng 10,000. 20,000 times 9, that's 1,800. So ang ipabayad mo for the fourth year is 11,800 and you have the ending balance of 10,000. And for the fifth year, you have to pay 10,000. 10,000 times 9, that's 900. That's 10,000 plus 900 is 10,900. Then the ending balance will be 0. So technically, naubos na yung balance mo, ibig sabihin bayad ka na. Magkano lahat ang nabayad mo? Ang nabayad mo ay 63,500 at ang from the principal of 50, ibig sabihin ang tinubo ng ating pong nagpahiram sa inyo ng pera after 5 years sa 50,000 mo ay 13,500 kasi ang total na bayaran mo ay 63,500. Nakuha po? Opo. Okay? So I think medyo clear naman yung presentation kung paano ang table ng pagbabayad. Okay? Okay, let's have another one. Okay, for this one, 100,000 for 4-year loan at 10% interest will be amortized in a manner below. The loan agreement requires the debtor to pay an interest reduced by 10,000 each year kasi apat na so mali ito, hindi to 10,000. It should be, baguhin ko lang to, annotate ko lang to. Ayan. Babaguhin ko lang to. Pen. Magkano ibabayad dito? Hindi to 10,000. Kasi 100,000 yung inutang. Magkano yung ibabayad niya each year? Kung 4 years yung babayaran yon. Sige nga. Magkano ibabayad niya? Kung pare-pareho. 100,000 for 4 years. Magkano yung per year niya na babayaran? Sa principal. Anyone? People? Balikan natin ta ha. Yung 50,000, 5 taon niyang binayaran, kaya naging 10,000 a year. Ito, 100,000, 4 years. Magkano ang payment niya sa principal per year sa 4 na taon? 1, 2, 3, 4. Magkano magiging payment for principal? Anyone? 25,000 po. 25,000. Correct. It's 25,000. So it's constant na yung bayad mo for the principal is 25,000. That's correct. So for the whole 4 years, taon-taon ang minimum na babayaran mo ay 25,000. Okay?
So 25,000 yan. Ngayon, as starting for the first year, your beginning balance is 100,000. Okay? 100,000. Magkano yung interest nun kung 100,000 at 10%? Magkano magiging interest nun? 10,000. That's correct. That's 10,000. Kasi it's 100,000 times 10% or 0.10. So that's 10,000. So magkano babayaran mo for the first year? B plus C. Magkano yung babayaran mo? It's 35,000. correct, 35,000. Though 35,000 yung 35,000 na binayad mo sa year 1, magkano na lang yung balance mo? 75,000 po. 75,000, that's correct. Hindi mo ibabawas yung interest, kundi yung binayad mo lang para sa principal na 25,000. Okay, so that's 100,000 minus 25 is 75,000. And that will become your beginning balance here. So 75,000. Ano ang 10% ng 75,000? Sir, Yes po. Yes po. Lawrence. ano ba? Ask ko lang po, saan po nanggaling yung saan po nanggaling yung payment for principal? Payment for principal kasi ang 100 Yung letter, yung letter B, yung 25,000 kasi yung 100,000 natin, which is your principal na inutang mo, hahatiin natin siya sa 4 na taon nang wala pang interest. okay po. So yung 100,000 divide mo sa 4, so 4 na installment ng 100 na 25,000, di 100,000 'yon. Okay? Opo. Okay, so from 75,000, magta 10% tayo. Anong 10% ng 75,000? 7,500. 7,500. That's correct. So magkano ngayon ang ibabayad mo for this year? Magkano ibabayad mo for this year? 32,500 po. Correct. That's 32,500. Kasi inad mo yung 25,000 at 7,500. Pero ang ending balance natin ay 50,000. Kasi 75,000 minus nung 25,000 for the principal, which is 50,000 na lang. Itong 50,000 na to ang magiging starting balance natin for the year 3. I-carry out natin yan for the year 3. What will be the 10% of 50,000? 5,000 po. 5,000. That's correct. So yung 5,000 na yan, so ang ibabayad natin for the third year ay 30,000 po. 30,000. Pero ang balance na lang natin ay 25 po. 25,000. That's correct. And the 25,000 will be your starting balance or beginning balance for the fourth year. What is the 10% of 25,000? That's 2,500. Then, i-add natin siya sa kanya. So, ang huli mong ibabayad is 27,500. And your ending balance is 0. So, magkano lahat na nabayad natin? So, for the principal natin, nakapagbayad tayo ng 100,000. For the payment with interest, magkano to? So, that's 10,000 plus 7,500 plus 5,000. 25,000 po. 5,000 plus 25 is 25,000. 25,000. So 25,000. So ang total na nabayad natin ay 125,000. Okay po. So sa totoo lang, this is very
anong unique dito? Kasi kung straight tayo, kunyari, ano ba yung sinasabi natin na pinagkaiba nito doon sa simple interest? Yung sa simple interest kasi, direktahan yun. Kunyari, umutang ka ngayon ng 100,000, good for 4 years, nababayaran mo siya after 4 years. Yun ang computation niya. That's 10,000 times 36% kasi 9% every year. So that's 36,000. So ang babayaran mo ay 136,000. The difference of this ay nagbabayad ka every year at nababayaran mo yung principal mo. Kaya lumiliit. Imbes na 136,000 straight cash yung ibabayad mo after 4 years, dahil nagbabayad ka every year, ang ibabayad mo na lang in total is 125,000. Nagets po yung difference? Nung basta bayaran mo after 4 years at bayaran mo every year. Gets po, sir. Okay po. So, siyempre, pag nagbabayad ka every year, mas lumiliit yung interest. Unlike nung biglaang after 4 years ka magbabayad, that's malaki yun. Ngayon, ito yung sistema na hindi pare-pareho ang ibinabayad mo every year. Okay? Kasi kung mapapansin mo sa first year, ang total na binayad mo is 35,000. Nung pangalawang taon, 32,500. Nung pangatlong taon, 30,000. At nung pang-apat na taon, 27,500. Magiging kung sa normal na tao, mas magiging matrabaho to kasi hindi normal yung babayaran niya. Kapag pa iba-iba. Ang iba, ang gusto nila, naka-standard. Kung 4 na taon, dapat pare-pareho ang babayaran ko sa 4 na taon every year. Paano natin gagawin yung pare-pareho or standard yung babayaran nila? So, let's try this one. A 55-year loan, yung katulad pa rin kanina, at 9% will be amortized in the manner below. Then the loan agreement requires the debtor a single fixed payment for every period. So ang gusto niya, pare-pareho na yung ibabayad niya every year. Okay? So na mako-cover na yung lahat. So paano natin gagawin yon? So yung 50,000, kailangan natin malaman kung magkano ang ibabayad niya. Paano natin gagawin yon? So we have our computation for that na magiging pare-pareho ang ibabayad natin. Paano natin i-compute? Gagamitin natin ang formulang ito. Itong formulang ito ang ginagamit to solve for our factor for amortization. Okay, present value of factor for amortization. Yan. So paano natin yan iso-solve? So we have to solve this first. Yung R natin stands for our ratio or yung rate natin. N is the number of years kung paano natin babayaran. So let's solve for this. This will be 1 minus, that's 1 minus 1 plus R. Ayusin ko lang to ha sa in a manner of na mas maayos. Over negative N divided by R. So, kung gagamitin natin to 9%, so it will be 1 minus, open parenthesis, 1 plus 0.09 raised to negative 5, kasi 5 years niyang babayaran, over 0.09. Okay? So, sa calculator natin, kung may calculator tayo, okay? So, that's 1. Kailangan, try kong maghanap ng calculator. Baka may calculator ako dito. Para makita niyo. Teka lang. Show toolbox. Kung may calculator kayo, mas better. Check nyo nga kung paano computein. Show. So, computein na lang natin sa calculator. That's 1
minus, open parenthesis, 1 plus 0.09 raised to, ang raised natin ay clipping, -5. Then, i-divide natin by 0.09. Lalabas sa atin ay 3. Ang lalabas sa atin ay 3.8897. Do you have the same answer? May same answer po kayo? Opo. Okay. So yung 3.8897 ang itatimes natin sa utang natin na 50,000. So yung 50,000 itatimes natin dyan. So times 50,000. I-divide natin ang 50,000 nitong ating pong variable nito. So that's 50,000 divided by 3.8897. So this will be our standard payment. 12,854.46. Yan po ang magiging standard payment natin. So, paano po yan? Kung sa 5 years, standard yung payment natin, which is 12,540. 12,854.46. So, sa 5 taon, naka-standard yan. So, paano natin kukumputin naman ang ending balance mo? So, ganun pa rin, tingnan mo muna ang payment mo, yung ending balance, which is the 50,000. So, yung 50,000 itatimes sa 0.9, alam natin is 4,500. I-minus natin dito sa 12,854.46, that's 8,354.46. Ito ang payment mo para sa iyo pong sa iyong principal. So para makuha mo yung outstanding balance mo, i-minus mo yung 8,354.46 sa 50,000. So that will be 41,645.54 ang ending balance natin for the first year. For the second year, that will be the starting balance. Itatimes natin sa 0.09. That will be 3,748.10. So, ima-minus natin yun sa ating pong 12,854.46. That will be 9,106.36. Ito ang payment natin para sa principal at ima-minus natin yun sa A. So, that's 32,539.18. So, ganun po ng ganun ang mangyayari. Para mas maintindihan natin, let's try our own. Okay? Gawa tayo ng isa pa. Yan. So, yung kaninang ginawa natin, which is yung 10,000 for 4 years, try natin isolve muna kung magkano ang babayaran niya if gagawin natin siya ng yearly. Okay po. Please, hanapin ko lang muna ang calculator para makita ang makita nyo ang aking sinasabi. Hanapin ko lang ang calculator ko. Okay. Share again. Share ko ulit. Share ko screen ko. Okay. So, ang una natin hahanapin ay yung paano natin iso-solve yung pinaka-basic natin. We have the formula kanina. Yung formula kanina. So, yun ang gagamitin natin. So, 1. Para mahanap natin, that is 1 plus, clear. Delete ko lang. 1 minus the quantity 1 plus r raised to negative n over r. Yan ang ating formula. So, ang mangyayari dito, that will be 1 minus the quantity of 1 plus, anong rate natin? That's 10%, that's 0.1 raised to 4. Kasi 4 years natin gagawin over
0.1, which is our 10%. So sa calculator natin, let's try to solve for this for our calculator. So I have here my calculator. So that's 1 minus the quantity. Unahin ko muna kasi hindi to scientific. Unahin ko muna to. Quantity 1 plus 0.1 equals, that's 1.1 raised to, i-raise natin yan sa 4. So that's 14641. 16. Oh, sorry, it should be -4. -4 pala to dapat. -4. So ulit. So that's 1.1 raised to negative, or sa our negative sign, negative, sorry, raised to 4 negative. The answer will be 0.683 plus, sorry, ima-minus natin to sa 1. So 1.1 minus, sorry, clean natin, delete muna natin to. So kaya clear, delete. So tanda lang natin yung 0.683,013,455,365,07. Ma-minus ko muna yun sa, clear natin, 1 minus point, sinong point natin dito? 1 minus, yung decimal point natin dito? Wala yan, decimal dito. Okay po. Basta yun, i-minus na lang natin. So, gamitin ko yung hawak ko dito ang calculator. 1 plus 1, 0.1 raised to -4 divided by 0.1. The answer will be, ano nakuha nyo? That's 3.1699. 3.1699, that will be our factor, 3.1699. Ulitin natin. 1 minus the quantity, 1 plus 1, 1 plus 0.1, raised to -4, divided by 0.1 equals 3.1699. Ito naman, ita-times natin to, or i-divide natin yung 100,000. Yung 100,000 natin, i-divide natin by our factor na 3.1699. So, that will be 100,000 divided by 3.1699. So that will be 31,546.74. People, ano muna? Nakasunod po ba? Opo, sir. Okay po. The rest, other, do you have any question? Sa 31,546.74, 31,546.74. Okay? So ito yung ating po magiging standard na nababayaran. Okay? So i-clear ko lang to. Wait lang. I-clear ko. Eraser.
Okay. Then pwede na akong magsimula ng ating table. Okay. So, alam natin na 4 na taon natin siyang babayaran. So, 1, 2, 3, 4. Mas madali siya kung hindi siya fixed. Pero pag fixed, medyo matrabaho siya. So this will be, ang fixed payment natin for letter B is 31,546.74. Yan ang ating fixed natin. So it goes up to the last number. 31,546.74. Ngayon, ang beginning natin is 100,000. 100,000. So that's 100,000 times 10%, that will be 10,000. Okay? Kung 10,000 yan, so i-minus natin, that's 31,546.74 minus 10,000. That will be 21,000, tama? 21,546.74. Okay? 21,546.74. So ito lang yung nabayad natin sa original na utang natin. So what will be our ending balance? That's 100,000 minus 21,546.74. So our ending balance now is 78,453.26. Okay, so this will be our starting balance for the second year, 78,453.26. Ito ang mumultiply natin ng 10,000 ng 10%, so that is 7,845.33. Tinimes natin itong 78,453.26 sa 10%, makukuha natin yung 7,845.33. Yan ang ima-minus natin sa ating pong 35,546.74. Ma-minusan natin siya ng 7,845.33. So, that will be 23,701.41. So ito ang binayad mo sa iyong principal na ima-minus natin sa ating pong original balance. Sa original balance para makuha natin yung ending balance natin. So that's 78,453.26 minus 23,701.41. So the answer is 54,751.85. This will be your new balance, 54,751.85. At yan ang magiging new balance natin na itatimes natin sa 10,000. So our payment for interest is 5,475.19. 0.19. Tinimes lang natin to sa ating pong 10%. So ito ang ima-minus natin sa 31,000. Ma-minusan natin yung 31,000. 31,546.74 minus 5,475.19. So that will be 26,071.55. Ang binayad mo para sa principal mo. Yan ima-minus natin sa 54,751.85. So ang ending natin 071.55
ay 28,680.30. And 680. So this will be your starting number. That's 28,680.30. Yan ang magiging times natin sa interest, which is 2,868. Tama ba? 2,868.03. 0.03. Yan. So, ima-minus natin yan sa 31,546.74 minus 22,868.03. So that is 28,671, which is labis pa, 0.71. So your ending balance, pag pinag-minus natin to, labis pa yung binayad mo, this will be 0. Okay po. Nakuha po kung paano yung process. Okay po. So, matrabaho lang siya. Mas matrabaho siya kaysa dito sa ating pong dire-diretso. Okay? Kaysa dito, dun sa una natin, which is ito. Kasi ito, nag-a-adjust yung ang interest mo. Nagbabago-bago yung binabayad mo every year. Dito, pagdating dito, naka-fix naman yung iyong binayad at ang nag-a-adjust na lang ay yung amount ng interest at saka kung magkano binabayad mo sa iyong principal. Hindi fix yung binabayad mo sa principal. Nung una, ang binayad mo sa principal ay 21,546.74. Yung pinakahuli, ang binayad mo ay 28,678.71. Doon sa una natin ginawa, yung binabayad natin sa principal is fixed na 25,000, okay, every year. So, yun po. Now, let's have the next one, which is what we call bonds. Ang bonds is another form of loan which can be traded through Philippine Dealing and Exchange or PDEX system. Okay po, paliwanag lang natin. Kunyari, ang bond na tawag natin ay, kunyari ako ay McDo. Kunyari McDo ako, gusto kong mag-raise ng fund. Mag-raise ng fund at kailangan ko ng pera. So itong McDo ay maglalabas sila ng bond certificate. Bond certificate na kung saan kunyari 100,000 yung bond certificate na ibebenta nila yon na at a certain price na kunyari ay ibibigay ko to yung bond certificate sa iyo, babayaran mo to ng 100 pahihiramin mo ako ng 100,000 with an interest rate of 10,000 per year. So 10% with an interest of 10% per year for 4 years. Okay? So ibig sabihin, after kunyari for 4 years, ibibigay ko sa iyo yung 100,000 plus yung interest every year na yung mangyayari. Kunyari, 100,000, ang usapan natin, basta may interest rate na 10% per year. So for 4 years, so every year makakakuha ng 10,000. Then, 4 na taon yun, so 40,000. So ang bibigay sa iyo ay 140,000. So ang magiging value ngayon ng ang price value ng iyo pong bond certificate ay 140,000 from the original na face value niya na 100,000. Okay? Nakuha po yung idea. Hello po. May tao pa po yan. Hello. Okay po. So the bond certificate states na yung ang face value niya ay kung magkano ang pinahiram. Magkano ang pinahiram at yung price po yung price mo price value niya ay yung ending value niya after a certain maturity. Okay? After a certain maturity. Okay.
Ngayon, let's try this one. Yan. Bond pricing tayo. Hey, so sa bond pricing, to calculate the price of bond, yung sinasabi ko sa dulo, we need to combine both bonds present face value plus the interest value of the annuity payment. So katulad nga nun kanina, example, yung McDo nga natin, yung face value niya ay 100,000, pero yung price value niya is 140,000. Kasi pahihiramin mo ako ng 100,000 pero ibabalik ko sa iyo is 140,000 dahil may 10,000 o 10% ka ng 100,000 every year, which is 10,000 for good for 4 years. So that's 40,000. So that's face value, which is 100,000 plus 40,000 na interest. You have your um, price value of 140,000. Hey, so let's say that you want to invest a bond with yield 10,000 at the end of the year of 10,000, year 3 with 10% interest. What will be the amount invested? The question here ay, kunyari, gusto mo makabuo ng 100,000 at the end of the year, magkano yung pauutang mo kung ang interest rate daw ay 10% per year? Okay, good for 3 years. So alamin muna natin yung ating pong magkano ang ilalabas nating pera para after 3 years ay makuha natin ang 100,000. So babalik tayo doon sa formula ng pinag-aralan natin last time, which is yung formula ng ng interest po natin ng combined interest. Okay po, yung compounded interest. So ang gagawin natin, tandaan natin yung compounded interest natin dati is 1 over 1 plus R. 1 plus R, diba? 1 plus R raised to N. Okay. Yan ang atin. Kailangan natin kasi mahanap yung present value o yung principal. Para makita natin yung principal, that's 1 over 1 plus R N. Okay. So, tama. Principal. Ito ay yung future value. So, yung future value natin, dati ay ang future value natin is 10,000. So 10,000, 100,000 divided by the quantity 1, that is 1.1, kasi 1 plus the 10% raised to 4. So, wait po. Clear lang natin to. Kuhanin muna natin pala yung ating pong for 75,000. Tama. 75,000. That's 1.1 raised to 3 lang pala tayo. Wait lang. Raised to 3. 1 divided by 1.1 raised to 3 times 5. Okay po. Mali. Hindi pala. Ito ay 1 over times the future value. Tama. Future value. Okay. So, yung future value natin ay divide muna natin. That's 1 divided by the quantity 1.1. Ba't po siya naging 1.1? That's 1 plus R, which is yung 0.10 raised to 3. So, makukuha natin ay 7.75,13148. Itatimes natin sa future value niya na 10,000 na 100,000. So, ibig sabihin, ang principal na kailangan natin ilabas para makuha natin after 10 years ay 75,131.40. Ulitin ko po ha kung paano nakuha yon. Para makuha natin ang ating pong principal, erase ko muna to.
which is tama naman yung formula ko kanina, para lang mas maliwanag kung paano gagawin. That will be 1 over 1 plus r raised to n times your future value. Yung future value natin dito is yung 100,000. So this will be 1 over 1 plus 0.1 raised to 3. Sorry, raised to 3 times 100,000. Okay? That's raised to 100,000. So pag kinompute natin to, that's 1 divided by the quantity 1.1 raised to 3, you will end up with 0.7513148. Okay? Then itatimes natin sa 100,000, makukuha mo ngayon yung 75,131.48. So that will be your principal. At yung matitira ay yung interest mo for good for 3 years, which is 24,868.60. Or kung gusto mong ma-compute doon, paano nakukuha rin, balik tayo sa principal natin kanina, yung idea natin kanina, which is yung 1 plus 1 plus r raised to negative n over r. Makukuha mo yung 2.4868 pag kinompute mo to, then times 100,000, then you will have 24,868.60. So you will have 100,000. Okay? So ang pinakamadali na lang ay i-minus mo na lang. So yung 75,131 is your principal, at after 3 years ay magiging 100,000 siya na kasi mayroon kang interest na 24,868.60. Clear po tayo doon? Question. So price banding muna tayo. Okay po, ito yung bond na 10% lang yung interest. Clear po tayo? Question. Yes po, sir. Okay po, isa lang yung laging nagsasalita ha, ang naririnig ko lagi ay si Ona. Walang nagtatanong na iba ha. So ibig sabihin, kung may question kayo at hindi kayo nagtanong, di nasa inyo na po iyon. Okay? So we have 24,000. But there are times na kapag nilabas natin yung bond certificate natin, di may usapan niya yung 10%. Annual rate. Kaso minsan nagbabago yung rate ng market. Minsan, yung rate ng market ay tumataas, minsan bumababa. So paano po yun? Hindi naman basta-basta natin pwedeng paltan ang rate dahil napag-usapan nyo na ang rate mo ay 10%. Okay, so meron tayong dalawang uri na mangyayari sa ating pong bond. We have what we call the premium bond and the discounted bond. Okay, when a bond issued below face or par value, ibig sabihin kapag yung face value natin ay at the end ay mas mababa sa ating pong discounted sa ating pong ending value, ibig sabihin that's discounted. Kailan nangyayari yon? Kapag yung market price or market rate ay mas mataas sa ating pong nominal rate. Yung pinag-usapan yung rate ng pagtaas ay mas malaki doon yung market rate. Example, yung market rate is 12%, ay ang usapan nyo 10% lang. So ibig sabihin dahil 12% yung usapan sa market, mas gugustuhin ng ibang tao na kuhanin yung 12% kaysa 10%. 'Di ba? So ibig sabihin, the only way para mabenta mo yung bond mo na naka 10%, babaan mo yung presyo ng iyong bond. Kaya siya magiging discounted.
Kasi ang iba, kukuhanin lang nila yung may rate na 12% kasi mas malaking interest ng 12% eh. Pero kung ang ano naman natin, ang rate naman natin ng iyong bond ay 10% at ang market naman ay example, ang prevailing rate ay 8%, ibig sabihin mas malaki yung rate interest rate ng sayo kasi 10% ang iyo, ang market ay 8%. So ibig sabihin mas malaki ang chance mo na maipagbenta mo ang iyong bond ng mas malaki. Kasi mas bibilhin ng tao yung bond mo kasi malaki ang interest rate mo which is 10% versus 8% ng market. Ibig sabihin, ang tawag doon ay premium bond. Ibenta mo ang iyong bond ng mas malaki kasi mas mababa ang nominal rate kaysa mo sa rate mo sa market. Mas mataas yung nominal rate kaysa market na rate natin. Okay? Para mas maintindihan natin, ito po. Okay. Let's say you have 100. Okay po. Kanina, okay po. So ito yung kung kanina yung 100 at the end of the year, alam mo na ang presyo nung hawak mong bond ay 100,000. Okay? At the end of the year, alam mo na ang presyo ng hawak mong bond ay 100,000. Ngayon, kung hindi nagbago na 10%, binenta sa iyo ng 10% at ang market mo ay 10% din. So ibig sabihin, your value ng iyong hawak ay 10,000. Tandaan, hindi siya parang cash ha. Kasi yung cash, kung inuta mo 10,000, more or less 10,000 ang babalik sa'yo. Cash na cash. Pero yung hawak mong bond, papel lang siya, nagbabago yung value niya. Depende sa rate ng market. Okay? Kasi pwede mo siyang ibenta. Para siyang gold. Maaring mura ang gold, ang value ng gold, pwedeng tumaas ang value ng gold. Pareho lang naman ang hawak mo. Yung akala mong 30,000 na gold ngayon, yung 30,000 na alam mong gold ngayon, kung mataas ang interest rate, pwede mo siya mapagbenta na mas mataas sa presyo. Pero kung mas mababa ang interest rate mo, bababa yung presyo ng iyong gold. So, ganun din yon. Okay? So, eto, kunyari may 100,000 ka na bond for 3 years. Kaso, yung 10% lang ang interest rate niya. Nagkaroon ng 12% interest ang market. So technically, hindi bibilhin ng tao ang bond mong 100,000 kasi ang bibilihin nila yung 100,000 na may interest rate na 12% rather than sa hawak mong 100,000 for 3 years na 10,000. Kasi mas kikita sila sa 12%. The only way na para may benta mo yung sayo ay i-discount mo yung iyo pong pagbebenta. At sa magkano ang halaga mo siya mabebenta or magkano na lang yung price of bond mo na pwedeng ibenta. Para ma-compute mo yon, tandaan, sabi dito na every 6 months or semi-annual ang pag 12% niya. So, paano natin gagawin yon? Kung 3 years, so 6 na beses siyang tataas ng 12% at 6% ang pagtaas niya gada taas kasi 12 divided by 2 ay 6. So, paano natin makikita ang presyo ng iyong pong bond? Let's start first with the face value ng bond mo. So, balik tayo dun sa face value ng bond mo, which is yung ating pong ginamit, which is yung 1 over 1 plus n, r raised to n times your future value. Kailangan muna nating makita yung ang iyong magiging face value. So ngayon, ang face value mo, that will be 1 over 1 plus Rn FB. So paano yun? It will be 1 over 1 plus 0.06. Ba't po 0.06?
Ang gagamitin po natin na 0.06 ay 6% na kasi ang prevailing value, prevailing interest na ay 12%. 12%. So that is 12% every year. Sabi every semi-annual ang paglalabas. Kasi dito, 3 years will stay at 10% of 12% to be paid semi-annually. So, semi-annually, so ginawa ko, semi-annually, dinivide ko na lang yung 12% into 6. So, may ilang semi-annual sa 3 years. So, that will be 6. There will be 6 semi-annuals every 3 years times 100,000. And the face value na makukuha natin is 70,500. Okay? 70,500. Ngayon, pasok naman tayo. Paano mo ngayon ilalagay yung interest mo? Yung interest mo, which is yung gagamitin naman natin yung isang formula, which is yung 1 minus the quantity 1 plus r raised to negative n over r. Pag ginawa mo to, that will be 1 minus 1 plus 0.06 raised to negative 6 divided by 0.06. Ang makukuha mong value dyan ay 4.9713. Saan ko to itatimes? Itatimes ko yan sa 5,000. Bakit po 5,000? Kasi yung usapan natin na 100,000 in 3 years in 10%, kung mapapansin natin yun, that will be 30,000. 30,000 semi-annual ang pagbibigay. So that's 30,000 divided by 6, that's 5,000. So itatimes ko yung 5,000 sa 4.9713, that will be 24,586. And the ending will be 94,586.50. So ito na lang yung price value niya. From 100,000, pwede mo na lang siyang ibenta ng 94,586.50. So medyo palugi ka. Okay. Bumababa na yung presyo kasi kailangan mong maibenta yung 10% mo, ilalaban mo kasi yung 10% mo sa 12%. Kuha po yung idea. Kapag tumataas yung market price, market rate versus your stated rate, kailangan mong babaan yung presyo mo. Okay po? Clear po tayo? Opo. Okay. Let's continue with the next one. Okay po. Pero kapag ang nangyari naman ay mas mataas naman yung rate mo kaysa market kasi yung rate mo na 10,000 sa market ang effective rate is 8%. So mas may laban ka, that's 10% kasi yung sayo. So ibig sabihin mas malaking presyo mo siya maibabayad. Kung semi-annual ulit siya na 8% for 3 years, so i-divide mo ulit yung 8% mo with 2. Kaya semi-annual lang to ha, kaya dinivide ko ng 2. Ibig sabihin 4% ang ating pong magiging rate, 4%. So balik ulit tayo sa formula. So that will be 1 over 1 plus r raised to n times your future value. So that will be 1 over 1 plus 0.04 raised to 6 kasi 3 years na semi-annual. So that is 6 times 100,000. Ang makukuha mo ay 79,030. Ngayon, dun sa interest rate naman natin ng ating pong sa interest naman, so gagamitin ulit natin yung formula na 1 minus 1 plus r raised to negative n over r. Ang makukuha natin dyan,
kung ipapalit natin sa R ay 0.04 at ang N natin ay 6, ang makukuha natin dyan ay 5.2421. Itatimes natin sa 5,000 na paliwanag ko na kung bakit siya 5,000. Okay? So, makukuha natin ay 26,210.50. So, the ending price ng bond mo from 100,000, pwede mo na siyang ibenta ng 105,240.50. Mas mataas na. Okay? Kasi mas maraming bibili ng sayo kasi naka 10% yun. Clear po? Okay po. Para mas maintindihan, let's try to do our own kwentahan. Clear pa lang to. Ito. A bond will yield 500,000 after 5 years. Bond with a stated rate of 10%. Compute for the amount to be invested first. So, kung gusto mo magka 500,000 after 5 years, at the rate of 10%, magkano raw ang ilalabas mong pera? So, para ma-compute po natin, balikan natin ang formula natin ng ating pong principal, which is 1 over 1 plus R times raised to n times our future value. So in this case, this will be 1 over 1 plus, anong R natin? Open po ng mic. Anong R natin? 0.1. 0.1, that's correct. Ang N natin? Anong N natin? 5 po. 5, that's correct. Then ang future value natin ay 500,000. Okay po, computein lang natin yan if you have your calculator. So, that is 1.5, 1 divided by the quantity, 1.1 raised to 5. Bago itatimes natin siya sa 500,000, magkano lumabas sa inyo na i-invest natin? Sige nga. Tingnan natin kung pareho tayo. Tingnan natin kung magagawa natin dito. Kasi hindi ito scientific eh. Tingnan natin to. The quantity 1 divided by the quantity there. Mahirap ang calculator na to. Maganda yung second floor. 1 divided by the quantity 1.1 raised to 5. Hindi talaga na ganun yung calculator. Ano lumabas sa inyo? 310,000 po, sir. Yes, that's correct. 310,000. 460. 310,460 point 0.66. That's correct. So this is our principal. At kung gusto mo makuha ang interest mo, di minus mo na lang sa 500,000. So magkano yun? Ang magiging interest mo? Minus 500,000. So ang magiging interest mo ay 189,539.37. 34, sorry. 34. Okay. So,
Para makuha mo yung 5 years, yung 500,000, kailangan mo mag-invest kayo ng 300,466 at after 5 years, magkakaroon siya ng interest na 189,539.34. Ngayon, after 5 years, nakuha mo na yung 500,000 mo. At ngayon, gusto mo siyang ibenta. Same rate ang mangyayari doon. So, after 5 years, kaso nga lang, ang prevailing rate sa market ay 15% or 5%. Dalawa yung compute natin. What if the prevailing rate is 15%? The question, lalaki ba or bababa yung presyo ng bond mo pag 15%? Lalaki o bababa? Pag 15% ang prevailing sa market, ang iyo 10% lang. Lalaki po. Lalaki o liliit ang value ng bond mo kung ang hawak mo ay 10% at ang market ay 15%? Lalaki or bababa ang halaga ng price mo, ng bond mo? Bababa po. Bababa, correct. Kasi kailangan mo siyang ibaba para makalaban siya sa 15% na prevailing rate. Okay? Pero kapag 5% ang prevailing rate, basta ang nominal rate mo or stated rate mo is 10%, mas malakas ang iyo, mas malaki yung chance ang pagbenta mo siya ng mas malaki. Okay. So compute natin. So let's start first with 15%. Okay? So sa 15%, unahin muna natin ang face value niya. Tandaan, ang face value natin ay parang ganito. Compute natin to. So, hindi naman sinabing semi-annual. So, yearly siya. So, mas madali-dali siya. So, ang mangyayari dyan ay 1 over 1 plus R raised to N times your face value to ha, future value. Face value. Lagyan ko ng C dito. Future value. So this will become 1 over 1.15. 1.15 raised to 5 times 500,000. Sige nga, compute nga po natin. Ano makukuha nating face value muna? So that is 1.15 nakuha nating face value. Compute po natin. Calculator. Ano nakuha nyo? 248,588. 248,588.30. 588.37. Yan ang face value na nakuha nyo. 288,000, 788.37. Ngayon, hanapin natin yung interest niya. Ang interest niya ay it will be 1 over That's 1 plus 1 minus 1 plus R raised to negative N over R. Okay? So this is 1 minus quantity 1 plus 0.15 raised to
negative 5 over 0.15. Ano nakuha natin? Paki-compute nga po. Yeah, then that's 1 quantity 1 minus quantity 1.15 raised to negative 5 raised to negative 5 raised to negative 5 close divided by divided by divided by 0.15. Ano ang makukuha natin diyan ay 3.35 3.3522. Do you have the same answer? First, pag po budget po na sa interest, ang kailangan po yung decimal. 4 decimal places. 4. Kapag hindi pa yung value ng pera ha, 4 decimal places muna tayo. Katulad ng interest rate pa lang to, hindi pa to yung value ng pera. Itatimes pa natin siya sa natin siya times. Since this is 500,000 na naka 10% per year, so ibig sabihin, per year, magkano ang 10% doon? 50,000. So itatimes natin to sa 50,000. So 50,000. So that's 50,000 times 3.3522. Ano makukuha mo? Times 50,000. It's 167,607.75. At kapag pinagsama mo tong dalawang to, magkano na lang ang iyo? So that is plus 248. Nakonompute mo kanina. 248,588.37. Ang presyo na lang ng 500,000 mo ay 416,196.12. Bumaba na. Okay. Kuha po. Pero kung gagamitin mo naman 5%, kung 5% naman yung gagamitin mo, ang makukuha mo dyan na face value mo ay 391,763.08 at yung interest mo ay 216,473.83. So mabebenta mo yung sayo ng 608,236.91. So mas malaki mo naman siya mabebenta kung ang prevailing rate ay 5%. Okay? So kita mo naman, pag basta mas malaki ang market price, ang market rate, mababa mo mabebenta ang sayo kasi naka 10% ka. Pero kung mas mababa naman yung market interest sa iyong stated rate, mas malaki mong mabebenta ang iyong bond. Okay? Question. Puro computation yan.
Okay. Balikan nyo lang po itong recording if medyo nalilito kayo. I'll be also sending some ito sa some lessons sa inyo para mas maintindihan nyo po. Then nandun na rin po ang inyo pong sasagutan. Okay? Okay po, sir. Okay po. So thank you very much for attending. Bye po. Sir, thank you din po. Bye. Sige, sir.